everyone, welcome back to my YouTube channel, Diolits TV. And for today's video po ay magre-react po tayo dito sa isang apo na bigay ng birthday celebration sa kanyang lola. Ito po yung cake nila. Matagal na po kasi daw byuda yung lola nila, walang asawa, patay na po asawa ng kanyang lola, kaya binigyan nila ito ng cake na pambihira naman talagang kanyang pagkakahugis sa kanyang candle. Ito yung kandila na masarap daw kainin. Niwala ba kayo dyan, guys? Na-comment kayo dyan sa baba. Abay, napakapili yung mga apong ito. Napakagiliw naman ng kanyang apo. Ate din si Lola, napasaya, napangiti siya sa nakita niya. Wow! Kandila ba ito? Ay, excited talaga si Lola. Gusto nang hipa, no? Susuluhin niya tayong candle, guys. Happy birthday! Yay! Oh, dapat mo man ang kanon. Kanala. Makakain pala itong kandilang ito. Sabi ng kanya po, kainin mo na, kainin mo. Kainin mo na, wag ka nang magpa-baby. Nahiya pa si Lola, oh. Ano ba naman tong mga apong ito, oh? Ala, dinilaan ni Lola. Ganyan pala yan sa una, guys. Dilaan muna, ano ba naman to? Bawal mag-isip ng masama dito, guys. Ano lang po yan, kandila. Masarap ba, Lola? Ang sarap. Ang sarap nito. Ang sarap nitong cake. Wow. Pambihira talaga itong mga apong to. Nagtripan si Lola sa kanyang birthday. Happy birthday po, Lola. Wag po, Lola. Ay, hinawakan ni Lola, oh. Ang saya ni Lola sa kanyang birthday. Happy birthday po. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel for more videos.